at a time. Keep it shining like the stars you see above. I wanted to be here by my side. Now drop me through. Yo, what's up? Magandang araw sa inyong lahat. So, for today's video, ayan, dito tayo sa Alaminos City, Pangasinan, sa 100 Islands. Siyempre, nakaka-excite ang mga gagawin natin ngayong araw. Kaya, sheesh! Peace out, Lil Val. At ayan, naglakad-lakad na kami sa pantalan para puntahan yung bangka na aming sasakyan. At ayan, bumiyahe na kami kagad. Salamat, napakabanayad ng dagat. Ayun, narating na namin ang una naming destinasyon, ang Pilgrimage Island. Yun, nasa floating deck na tayo. Tayo doon, papunta doon sa taas. Papa Jesus. Maalon na, pag maalon malakas din yung galaw nito eh. View. Kasama namin iba. Kita niyo ako inaalon. Yon, entrance. Exit. Yon, mula doon kami bumaba. Yun sa point na yun. Mas lakad dyan. Dito. Yun, ito naman yung papunta sa Pilgrimage Island.
Oh. White sand. Dito tayo, syempre. Yan, yung nagandang view dito. Ito pa lang sa may stairs. Puntang langit. Daan. Diyan, naliligo na tayo mga kaibigan. Di joke lang. Dito tayo sa ang tamang daan. Yun no. Solid. Dito na nga siya. Touchdown. Kita ko sa inyo. Yan, si Papa Jesus. Oh, diba? Dito lang. Para pag nag-anak dyan, kasama ka agad. Yung iba, mga dambuhalang bangus. Dito muna kayo, movie. Yung mga Islamo sa bahay, dito na. Pero itong Islamo sa bahay, kaso nalagaan. Ay, oo nga. At ayun, sumakay na ulit kami ng bangka para papunta sa sunod na destinasyon. At ayun, dumaong na kami ngayon dito sa Marcos Island. Ako yan, nalulula ako. Yun o, yung kataas. Ganito, talaw mo dito sa taas niya. Yung mga bangka, doon kami galing kanina. Kami dito, dito yung kuweba o.
At ayun, sumakay naman kami ulit ng bangka para pumunta sa isla sa kabila. Yung mga nag-ano. Yeah. Ay. Ayaw mo kakain. Ayun mga tol, tumiming yung isa kong camera pagtalong ko kanina dun sa clip. Nabasag yung housing niya. Kaya yung pinasok ng tubig, ayun nasira yung pang-vlog ko na camera yung isa. Pero okay lang, dito naman tong phone eh. May option pa rin. Yun. Yeah, tuloy ang ligaya.